Welcome sa Knorr Lutong Nanay 21-Day Challenge. Ako po si Vanjo Merano ng Panlasang Pinoy. Ano nga ba itong Knorr 21-Day Challenge? Isa itong gabay para naman matuto tayo ng healthy cooking. Para naman mas maging healthy tayo. Nasa day 70 na tayo ng ating 21-Day Challenge. Konti na lang. At kung mahilig ka sa adobo, ako para sa iyo itong ating lulutuin. Ito ay adobong talong. Kaya kung ready ka na, tara, umpisa na natin. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Talong. Alam nyo ba na napakahusay nitong talong dahil marami itong taglay na fiber na nakakatulong sa ating digestion. Gagamit din tayo ng tokwa na pinirito, ng Knorr pork cube, toyo, ng white vinegar o suka, pati na rin ng bawang. Kakailanganin din natin gumamit ng tubig. Umpisa natin. Simpleng-simple lang itong ating lulutuin. Maglalagay lang tayo ng tubig sa isang cooking pot. At isunod nating ilagay kagad yung toyo o yung soy sauce. Pati na rin yung vinegar o yung sukang puti. Ito yung mga adobo ingredients, ano? At pagkatapos yan, syempre hindi mawawala yung bawang. Pinagsama-sama na natin lahat, ngayon naman iinitin lang natin ito at pabayaan lang natin kumulo. Kaya naman tatakpan ko muna itong ating lutuan para mas mabilis na kumulo. At sa oras na kumulo na, papabayaan lang muna nating maluto itong bawang ng mga 1 minuto. At makaraan ng 1 minuto, ilagay na natin itong ating Knorr pork cube. Haluin lang natin hanggang sa matunaw ito. At ilagay na natin yung talong. Ito na yung talong na hiniwa lang natin ng pahalang o crosswise. Haluin lang natin. At tatakpan ko lang tong ating lutuan. Papabayaan lang natin na kumulo uli yung liquid. At itutuloy lang natin ang pagluto ng mga 3 to 5 minutes. 3 hanggang 5 minuto lang. At ready na to. Luto na yung talong, maglalagay lang tayo ng tokwa. Ang ginawa ko dito sa tokwa ay pinirito ko muna yung isang buo at pagkatapos ay hiniwa ko lang into cubes. Itutuloy lang natin ang pagluto hanggang sa mag-reduce lang yung sauce ng mga kalahati. At pagkatapos nyan, ilipat na natin sa isang serving bowl. At iserve na natin to. Ito na ang ating adobong talong. Sigurado ako na magugustuhan ito ng inyong pamilya dahil kapag may Knorr, nutritious food can be delicious. Itong ating niluto ay may taglay na 335 calories na tamang-tamang ipare sa isang tasang kanin at isang pirasong saging na panghimagas. Para sa mas marami pang nutritious and delicious recipes, bumisita lang kayo sa knorr.com.ph. Maraming salamat sa inyong panonood. At magkita-kita ulit tayo sa ating susunod na video.